Welcome to Labrador, Pangasinan. Alam niyo ba kung bakit tinawag ng Labrador ito? Bayan na ito? Sabi ng matatanda, si Ador daw ay lagi naglalaba. Kaya tinawag nila itong Labrador. Joke lang ngayon guys, binibiro ko lang kayo. Siya, tara na, pakikita ko na sa inyo ang bayan ng Labrador. Tara! Sobra ka, nakatatak sa isip ko ang naging sa iyong mukha. Naku, ano ba yan? Puro ganyan na lang. Wala ka nang alam gawin kundi makaramdam. Hindi ko na alam, ano pa dapat ang iisipin ko dapat naman. Shoutout po kay Jonathan Villamina, tapos kay Roelio Sigera. Shoutout sa inyo. Okay, shoutout sa inyo dyan guys. Kaya ano pangalan itong ano mo? Siomai Kanto. Siomai Kanto. Tangkalikin niyo po siya. Siomai Kanto. Dito po yan sa Labrador, Pangasinan. Huwag kang nang maglama, huwag nang paligoy, ligoy, ligoy, paligoy, ligoy pa. Sa bagay-bagay, pag-usapan namin natin tayo medyo bagay. Ngunit mabagal ka di mo maisipin sa bagay. Kuting tiis na lang, malapit na akong magbabay. Ano ka ba naman? Ganyan-ganyan na lang. Wala ka lang alam doon, hindi magparamdam. Hindi ko na alam, ano pa dapat ang iisipin ko o dapat ang mga kanya. Tuwing-tuwi ka lang makitetext, makimessage ka walang epekto. Nag-aantay ko nito ng next, pamangkin mo tayo masaya. Ano ka? Shoutout nga pala sa OGM family at kay Sheena Doria ng business partner ko dyan sa Kuwait. Salamat sa pag-follow at suporta sa akin. Sana lagi kayo na dyan.